Hello guys, welcome po. Ngayon, ituturo ko kung paano gumawa ng free basic account sa Zoom for teachers. Kasi tayo po ay limited lang sa 40 minutes. So pag teacher po, pwede po tayong mag-request. So ganito po. Una, na-type po natin yung Zoom free for educators. And then, click po natin yan. Tapos, makikita nyo po sa bandang kaliwa, may request offer po. Click lang po. And then, yan po. Dahil sa COVID-19, yan, pwede po ang mga schools natin, naging mga teachers, makakuha po ng free basic account na merong unlimited po na oras. So, i-fill up lang po natin ito. And then, mamaya isasubmit natin. Dito po yung email address ng school. And then, na-type po natin yung ating pangalan. So, dito naman po yung school size natin, kung ilan po yung mga employee, mga teachers po. Dito naman po yung ating country, Philippines po. And then, dito po yung phone number. Yung school po natin. Then, dito po yung school website kung meron po tayo. Kung wala po, baka pwede natin i-leave yung blank. And then, after po nyan, yung ating school name. Tapos na po lahat, submit na po natin. Click submit. Then, mababasa nyo po dyan. Yan. Yung request po natin ay i-review nila in 24 hours. After po nang magpapadala sila ng email sa atin. So, yun po. Maraming salamat po sa panonood.